Ngayong araw mga katagumpay, meron kang 7 bagay na kailangan malaman para mag-grow ang YouTube channel mo at para dumami ang iyong subscribers at ang views. Pwes, kung ito yung video na hinahanap mo, tapusin mo ito hanggang huli dahil ito ang makakatulong sa'yo. Okay? Let's go! Vlogger ka ba? O nagbablog-vlogan ka lang? Or gusto mo lang mag-upload ng video para masabing vlogger ka? O gusto mo lang masabi na may YouTube channel ka, vlogger ka na? Hindi ganon. Ang una sa atin sa listahan ay passion. Kailangan hindi pwedeng gusto mo lang. Kailangan gusto mo. Dahil itong YouTube, ito ang future mo. Alright? Kung gusto mong maging vlogger, kailangan may passion ka. Kailangan may passion ka behind that passion. Kailangan i-set aside mo yung mga bagay. Kailangan i-priority mo to. Yun ang passion. Okay? Kailangan mo maging matinik sa lahat ng bagay. Dahil kung wala kang passion, wala kang mararating. Tanggapin mo ang katotohanan at magalit ka na sa akin. Pero kung gusto mo ang pagbablog, kailangan meron kang passion sa puso mo. Okay? Ayos ba tayo doon? Pangalawa, gusto mo. Kailangan gusto mo ang ginagawa mo. Dahil kapag napipilitan ka lang, wag mo nang ituloy. Dahil kung magbablog ka at napipilitan ka lang, walang mangyayari sa vlog mo. Walang mangyayari sa content mo. Wala kang masasabi sa content mo. Dahil napipilitan ka lang. 'Di ba? Parang pagmamahal lang 'yan. Kapag napipilitan ka lang, hindi ka sasaya. Okay? Ayos ba 'yon? Approve. Pangatlo, kailangan mong mag-upload regularly. Dahil parang teleserye 'yan. Kapag ka wala kang upload at wala silang susundan, kakalimutan ka na nila. Kaya marami nag-unsubscribe sa'yo. Alright? Kapag hindi ka nag-upload, hindi ka vlogger. Kapag hindi ka nag-upload, hindi mo gusto ang ginagawa mo. Kapag hindi ka nag-upload, wala kang passion sa puso mo. Brad, kapag vlogger ka, kailangan meron kang storya sa buhay mo. Kailangan mo ikwento sa lahat kung ano ba yung ginagawa mo. Okay? Ayos ba yon? Mahirap ba ang intindihin? Tagalog na to, Brad. Kapag hindi mo po ito naintindihan, ewan ko na. Alright? Approve. At ang pang-apat, ito ang dapat mong kalimutan. Kalimutan mo muna ang pera. Bakit? Tatatlo pa lang yung video mo, gusto mo agad na magkaroon ng pera. Mali yun, Brad. Kailangan, mahalin mo muna yung audience mo. Ipakita mo muna sa kanila na gusto mo silang pasayahin. Ipakita mo muna sa kanila na gusto mo silang dalhin sa mga lugar. Kailangan mo ikwento sa kanila na maganda dito. Okay? Kalimutan mo muna ang pera. Kung mukhang pera ka, Brad, magtayo ka na lang ng bangko. Huwag ka namang YouTube. Okay? Kalimutan mo muna ang pera. Dahil hindi ka bangko. Dahil ang pagbablog ay usapan ng pangarap sa buhay. Joke lang. Nandun na yung pera. Ang pera ay aspeto lamang. Kasama lang yun sa pagbablog. Well, makakatulong lang yun sa'yo para ipagpatuloy ang lahat. Okay? Okay ba yun? Approve. At ang panglima, dapat meron kang good YouTube image. Ano yung good YouTube image? Kailangan, halimbawa, kapag nagpunta ka sa channel ko, alam mo na kung ano yung makikita mo sa akin. Diba? Hindi yung nagdadalawang isip ka pa na etong channel na to ay about sa ganito. Mag-set aside ka. Kailangan, alam nila kung ano yung sayo. Travel vlog ba? Or tutorials? Or basta, marami yun. Search nyo na lang sa Google. Pwede rin namang random. Okay? Basta magkaroon ka ng good YouTube image. Alright? Tagalog na yun, Brad. At ang pang-anim, ito ang napaka-importante sa lahat. Just be yourself. Hindi mo pwedeng itago ang sarili mo. Kailangan maging natural ka. Kung ano ka, yun ang pakita mo sa tao. Kung hindi ka marunong mag-English, okay lang yun. Dahil natural ka. Okay? Dahil kung pipilitin mo lang mag-English sa vlog mo, magkakamali ka lang. Kailangan maging natural ka sa lahat. Alright? Kailangan makisalamuha ka sa iba't ibang tao. Mayaman man o mahirap, kailangan maging natural ka. Pakita mo sa kanila kung ano ka talaga. Alright? Alright? Ayos ba yan? Approve? At ang pampito, kailangan meron kang good sound choice. Okay? Ano yung good sound choice? Well, ganito lang yan. Kapag ang video mo
is about upbeat or masaya, kailangan masaya yung background song mo. At kung malungkot, kailangan malungkot yung background song mo. Alright? Kahit sa anong montage, ganun din. Dahil kung hindi mo gagawin yun, maguguluhan ang manonood mo. Basic yun, pero hindi mo alam. Alright? Ayos ba? Yun yung 7 bagay na kailangan mong malaman sa aking YouTube. Yun ang 7 bagay na gusto kong malaman mo. Okay? Malinaw ba? Kaya hanggang dito na lang ako. Paalam. Sana nakatulong tong video ko sa inyo. Again, kung hindi mo pa napipindot yung subscribe button sa baba, i-subscribe mo na para sa mga susunod pang tips dito sa YouTube. Alright? Maraming salamat. This is JTB Katagumpay. See you next.